Hello mga kananay! Welcome back to my channel. It's Mami Joyce, ang inyong kananay na kikay. For today's video, i-share ko naman sa inyo kung paano ako gumagawa ng medium size na scrunchie headband. Kagaya nitong suot ko mga kamami. Nakagawa na rin ako ng mas maliit na size dito, yung small size. Ito yung ginawa ko before. And ganito naman yung itsura niya kapag suot. Meron na rin ako mga ginawang videos about scrunchies mga kamami. I-check out nyo na lang sa description box below or dito sa icon natin sa taas. Disclaimer muna mga kamami, hindi pa ako professional, hindi pa ako tailor. Gusto ko lang po i-share sa inyo yung way ko kung paano ako gumagawa ng mga scrunchies or scrunchies headband. So, pwede rin natin gawing business to mga kamami. Actually, dinagdag ko to sa aking small business. Kung dati scrunchies lang, ngayon meron na rin akong scrunchies headband. Sa mga kamami ko na interesado, just keep on watching.
So, ganun nga ako gumawa ng Scrunchie's Headband mga kamami. And marami pa tayong headband na gagawin sa mga susunod nating videos. Kaya make sure na nakasubscribe kayo sa aking channel para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. For your questions and suggestions, please comment down below. And that's all for today's video mga kamami. I hope nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa video natin today. If you do, please like, share, and don't forget to subscribe and click the notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa nating videos. Thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye!